So, andito na yung bed ni Francis. How fulfilling is that? 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Should be 9 items. 1, 2. Ito yung para sa side. Parang ganyan siya, guys. Hindi niyo makita. Parang para hindi mahulog si Francis sa bed. Ito yung para sa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yeah, 9. And then, I don't know. Ewan ko kung ano to. I think ito yung... ito yung linens. Open natin to, be. Linens to, eh. May order kasi akong linens. Can you give me ako, Vanessa? Was is that? Sharer, yeah. Gunting ba? Gunting. It's here, Vanessa, in the Finster Bank. Open natin tong Kasi ito, hindi natin ito ma-build kasi si Ella is COVID. Ang builders natin. Ella normally do the building. It's on 10 Finster. Yeah. So, open natin tong kuanbe. Nag-order kasi ako ng bedsheet sa kanya. So, inusa ko na ba? Inusa. All in one. Yeah, say hi, Francene. Hello. Hello. Kami lang dito. And then, mayroong tipish or carpet na ni Francis. So, yun. This one, ito yung bed. And then, meron dito yung, makita niyo? Meron dito yung mattress niya. Ayan. Mabibuild to pag andito na si Frank. Kasi hindi ako marunong mag-build, guys. And since Ella is in quarantine, siya yung magaling mag-build si Ate Ella. So, ito, mga bedsheets to. See, ayan. Ito is, para siyang cover sa foam. Nagkuha ako ng 4. Dalawa para sa kanilang Ella at Vanessa. Kasi I think nasira ko yung nasunog ko yung dalawa nila kasi nilagay ko siya sa So, 1, 2, 3, 4. Ayan. Lapahan natin yan. And then, ito is, ano bang tawag nito? Yung nilalagay mo sa kuan ba? Sa under the bed sheets. Yun. Titingnan ko to kung gaano to palaki. Kasi, hindi ako makahanap ng blanket at pillow ni Francis. And sa IKEA, pag in-order ko siya lahat doon para hindi mahirap hanapin. Ours to yung isa hindi pwede for delivery kaya isa lang munang kinuha ko. This is only for 9 euros. Uncar siya kasi mahilig. Ang malaki nga. Oh! Malaki nga siya, guys. 80 by 80. Malaki nga siya. Kaya I'm not sure kung ipapagamit ko to ka Francis kasi sobrang laki naman kasi. Ang bed kasi ni Francis is pang malakihan na. In-order ko to malaki para naman. Basta mapakita ko sa inyo. And then this is the blanket. Wow. Look at that, Francis! Come here! Look at that. Ang saya niya kasi basta mga cars, guys. Buang to sa mga cars. You wanna wear? Let Vanessa help you. Ito kiraan mo, Is nas. Then dumustrokin das hindi kon, ha? Yeah, auto. So, plan ko. Yeah. Yeah, this is for brother's bed this time. Okay? So, malaki siya, yung blanket, which is fine. Pero ang pillow, hindi ako sure sa pillow, guys. And this one is... Where's the pillow, Mama? Where's the pillow? Mahal here, the pillow, Pero pang malaki na siya, guys. Auto pillow. So, 80 by 80 to. Auto pillow. Same size dong sa amin. And then, ito yung nilalagay mo sa loob ng blanket. Hindi siya nagpo-focus. Iwan ko ano nangyayari. Ayan. I think meaty to yung in-order ko. See? Hindi masyado para hindi siya mainit pag hindi sa winter time. Ayan. Naka-on naman kasi yung winter. Ayan. And this one, tipish to siya, guys. Carpet.
Carpet to siya para maglaro si Francis sa kanyang car ba. Malalagay na natin siya sa kwarto niya. Yeah, we will bring this upstairs. Ha? Where's the... So, at least alam ko na. I'm pretty sure kasi, hindi ko kasi alam kung ano eh. So, I stick to IKEA pag mga bedsheets at mattress, mga ganyan guys, kasi hindi mahirap hanapin ba. Para kung kailangan mong bumili, doon lang ko na siya hanapin. Hindi na ako maghahanap sa ibang store. And then, kung bed ni Francis, ang tagal ko talaga naka-decide nito kasi first, ang gusto namin sa kanya is cars na bed. Yung parang pang bata talaga. And then, somehow, naisip ko kasi para pag nandito yung isang anak ni Frank, kasi ang tagal na hindi niya nakapunta dito, then plano niyang pumunta dito. So, basta mapapakita ko sa inyo pag nabuild ko itong bed. Ayan. Ala, kung walang saya niya. Oh, this is a carpet stone where you can play. Mama! Hala! Mama! Yeah, it's like that. Where he can play his cards. Your room is fertig, so it's brother's store now, okay? Do you like something like this too? Yeah. And what? What do you want? Avas. I want this. This is for cars. So brother can play with the cars here. So we bring this upstairs though. We bring this, yeah, we bring this. Come on, we go upstairs. Go to Ate Vanessa. Ate Vanessa, give me the Francis da. Ayan. Because I will follow. Ishkom, okay? Here. Lead us in Francis' round. So manghipos ta guys. So ito lang yon in order natin. At least I'm happy sa bed sheets niya. Although ang malaki yung pillow. Kasi gustong-gusto talaga to ni Francis itong mga ganito. And I like yung hindi kayo siya colorful ba. Hindi siya i-sudge yung mga mga drawings. Car lang talaga. Isa lang yung nakita ko. Pero let's see. Makahanap tayo ng iba. Mayroon pa naman tayong mga next orders. Pag ilang order ko na to sa IKEA. So, if you see, gamit talaga namin dito sa bahay is most on IKEA. Kasi madali lang siya. Kasi kagandahan pag, for example, ito. 140 by 200. Ang size. So, yung ganito niya, pag ito, kailangan mong itapon at bumili ng bago, at least makihahanap mo kagad sa IKEA. At hindi mo na kailangan separate mo bumili. So, yun, lalaghan muna natin itong mga linens. Kasi hindi pa naman yan ito magagamit. Yan, din natin yan. Ito, hindi na ito lalaghan. I think okay na ito. Hindi ko na ito lalaghan. At ito, yung mga to siya ba? Ilalagay mo sa under sa mattress bitaw guys. Pang pang cover sa mattress. Ayan, ito. 4 yung binili ko. Tinry ko siya kasi only 3 euros lang to siya guys. Naka-sale siya sa IKEA. And then, I was thinking, kasi nga, nasunog ko yung dalawa ni Ella and Vanessa. They only have pink now. So, mag-open nga tayo ng isa rin. Open natin ng isa. Let's see. 3 euros lang din naman to. And then, if maganda to, bili tayo ng madami. Kasi, the bed from Francis is 90 by 200. And kang Ella and Vanessa din is 90 by 200. Only Francene is adjustable yung kang Francene. Pero, the plan is, pang matagalan na ba guys, hindi na mag-change lagi. Kasi nga, ayaw ko na mag-change always ng bed is because, first, parang nasasayangan ako magtapon ng furnitures. Lagi, dito kasi pag tinatapon mo, and then, tinatapon mo sa labas. And then, second is, ano ba yun? Ang budget, ang pera. Sayang ang pera pag tinutubuan ka. So, ayan. Ganito yan. You can see. Mano lang siya. Manipis. Kaya 3 euros lang. Pero okay lang din naman. Okay lang din naman. Kasi pang lang to sa, lang to, para sa,
Ano ba yan? Para sa ano lang to eh, sa mattress. Okay lang yan. Tabahan natin kasi very smell pa lang. Smell pa siya sa ano. May smell pa talaga siya sa mga sa paggawa. Ayan, para siyang lampin guys na gawa sa ano ba. So maganda to pag summertime actually. Para siyang yung lampin dito guys, lampin sa ato sa Filipina. So ayan. Kapalit natin. So, yan lang. And since ano tayo, paper. And this is plastic. So, ayan, tapon tayo. And then, magkwento tayo, be. Na ano kaya talaga ako dito, oh, kasi tinry. Ano yan, para talaga yan sa basement na nila sa kwarto ni Frank, sa opisina. Pero hindi namin siya madala-dala kasi mabigat. And then Frank is always busy. Helicopter na car dong. Oh, so, where is that gonna be, the helicopter? It's in the, yeah, ginaw. In the helipad. Yeah. Bye-bye. Saya niya, oy. Ganito lang to guys, para mayroong ano ba, kasi lagi siyang naglalaro sa wall. Then, white pa naman ang mga paint. Wo geht's dein Bett nochmal hin? Here. The bed is here. An der ABC? The ABC is gonna go back. Oh. It's not always that. It's only gonna be... So you happy with that, Francis? Si Ate Francine niya, naglalaro din. Yeah, you happy with that? Yeah? Magluto ako ng lunch namin, guys. Naglabas ako ng ano eh. Naglabas ako ng ano ba? In the sea. You're right. But that is so gross, na? That is so big. Ewan ko talaga kung matutulog to si Francis. For the time being, ginagawa niya lang ito. I'm sorry. Ginagawa niya lang itong, ano ba to? Play area. And then, sa amin pa din siya natutulog. Nalagay ko dito yung bed para it is sleep trained siya. Yun nga, so let's see if mag-succeed tayo. Kasi so far, ka-Francine, before siya nag 2 years old, siya na lang talaga natutulog mag-isa. Natutulog si Francine until morning. Hindi siya nagigising in between. Ito si Francis, nagigising siya guys. Hinahanap niya ako. Mag-wild siya. Maglanog-lanog yun ang tingog din. Kahit doon naman sa amin pa sa lumang apartment, hindi talaga tumutulog pag wala ako. Kaya yung bed ni Francis is, meron siyang drawer na may extra bed ba. Kasi pag andito ako, makakahiga ako with him. Then at least siya, nasa bed niya siya. And then masanay siya at some stage. So, let's see kung mag-succeed. Magluluto ako eh. Magluluto ako ng pork humba or adobo ba yan. Kasi matagal na tayong hindi nagluto ng pork. Nagluto ako pero more on pansit, mga ganyan. So ayan, naglalaro lang ang dalawa oh. Are you happy, Francis? Yeah? Yeah? Yeah, train is there. Where is the train? That is the train, Francis. Ang saya niya eh. Alam niya talaga yung mga transportation. Where is it? Is the helicopter is near the heater. It's near the heater. Big boy na tataglagat, big girl. Susga, tamak yung kadara ba? Okay. Kain tayo.
lunch. Napakain ko na yan sila. Sinubuan. Nahatda na po na ako ang akong pasyente doon. Ulam natin is ginisang broccoli with cabbage. Nilagyan ko ng pork haya. And then, kumba na aladobo na hindi ko maambot lang. Butaan ako paprika. So, kain tayo guys. Then, akong coke na sa tasa para hindi makita ng mga chikitings. Kasi pag umiinom ako ng coke, sila pod. So, kain tayo. Kain tayo guys. Gaya ko kayo dyan. Gulay to ba? Mga tira-tira sa fridge. Mga leftover sayang kasi madaot. Malakas og luto. Sarap ng broccoli. Naluto na ako ang paprika. Ay, gusto ko yung kung half cook ang paprika ba. Pakansin. You want more? Welcome. Ba itong batang to, nagti-thank you talaga. Ibang klaseng cabbage. Madami siyang klase na cabbage ito, guys. Ay, busugan ako, guys. Meron pang kunti. Ano na ba ako? 50. Last na kong timbang is 57. Diyos niyo. Grabe yung inako eh. Ginain ko na weight pagkatapos mga anak ng Francis. Ang fat kasi, yun yung ginamit ko para panggisa sa cabbage at saka broccoli. Para siyang chop suey na hindi kumpleto ba. So, ayun. Ako ang kumakain ng fat, ng taba. Kasi hindi sila kumakain ng taba. And then, since wala dito si Mayor, ako, no? Kasi ako adobo humba. Kaya ako magluto bukas, guys. And then, yung tira-tira sa mga gulay niluto ko. Tapos, pag mainom ako ng coke sa tasa, para sabihin ko sila kami kape. Yung dalawang to, kung nakakita ng coke, umiinom din. Nang nag-gain. Muna nang grabe yun ang weight.